Palang araw po sa inyo lahat. Dito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbabagi po at ituturo ko po sa inyo kung paano maglinis po ng mga anting-anting po. Hindi ko po nalinis po nung Friday, kaya ngayon ko po gagawin po kasi may ginawa po ako nung Friday po. Share ko po sa inyo. Samahan niyo po akong mag-con. Yan po. Yes, tayo. So yung apog ng con po, yung uling po na pino, salayan nyo muna bago po nyo ipanglinis po sa con. O yung con po linisan po. Makalampag yung aso, hindi. O yung sabon po na tapos may kangkong po. Tapos tubig na malinis. Huwag mo muna. Hinahin ko pong linisan mga to. Idalim ko. Tapos, ito Diyos. Sausawan nyo muna tapos ikuskus nyo po sa ano po. Kuskus nyo sa apog tapos ikuskus nyo po gamit po ng toothbrush po para malambot. Kasi babad nyo ulit. Ayan. Tapos nyo pong kuskusin, sabunin, ilagay po sa malinis na tubig po.
Maluwang po, maluwang. Maluwang po maigi para hindi amoy sabon. Tapos po ay punasan po ang maigi. Sa para palagi po siyang malakas pag gagamitin po na sa ang spiritual po. Lagyan po natin langis. Ang ilalagay po natin langis po ay ang ginawa po sa nilangis po sa mahal na araw po. Nalinis na po, pwede nyo na pong isuplit gamitin po sa pang spiritual po. Po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. Yung aso ko. Aso ko. Si Toshi. Ayan ang aso ko. Aso namin. Toshi. Toshi! Toshi! Ayan po. Maraming salamat po. Okay po.